Opo, kinain mo na yung pagkain mo? Oh, parang hindi ka nabusog. Kilala niyo man yan, yung ex ko mga kasinag. Mga sinag, halina kayo, talito na tayo! Mga sinag, good morning! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga sinag. Update muna sa mga gwapo dito. Dito sa aming sityo. Ayan mga kasinag. Napakaganda ng dagat ngayon mga kasinag. Oh, kalmadang kalmada. Ano, kaya nyo? Oh, tama-tama yan. Ayan. Ayan ang gagawin lang parang decoration dyan mga kasinag sa gitna ng ano, ng sayawan. Sabihin nyo pag hindi nyo kaya tutulong ako. Pero pag kaya nyo hindi na ako tutulong. Ayan. Ayan pala mga kasinag ang masipag at mga gagwapuhang mga binata dito sa amin. Okay. Talagang panalo yan. Ayan pala mga kasinag si Kabox Jerome. Yung tinutulungan natin vlogger. Yung kasamahan ni Kabox ninyo. Halit ang labot. Daw. Ay kasya na yan. Sakto lang yan. Sakto lang yan. Dapat niya may tali sa taas. Kapag ganun may mga bata ko pag ganun. Kaya daw iakat ang ganyan. Ayan o. Oh sige. At ako dito sa may puno. Ma-stopper ako dito. Kaya nyo? Dapat may lubid yan eh. Mabigat talaga yan. Oo, yun yung sabi, ano yan, dapat may lubid. Kasi yung lubid na ginamit niya sa poste, yung pagkabit ng ano, solar na yan. Ayan. Ayan ang tamang diskarte. Kaya si Tito Kirit. Oo. Bukaloy. Tito Kirit. Kaya na daw yung ano na yan. Ay, kaya na yan. Atras muna no. Ay, ito pala mga kasi nagsikabok sa inyo. Andito pala oh. Late dumating kasi. Oo. Huli nang dumating. Nagpaano kami ng ano, palay. Pahalinan. Idog! Butong dua. Butong dua. Sikat mo sa yun. Wait, liga lang. Sobrang tarot ka. Butong dua. Wala, balat. Lagyan mo bato, mabato muna. Mabato. Ano yung mabato? Kasi king. Trabaho yung magbabago. Matumbahan. Pilipit. Parang pole dancing. Nalutong ba yan? Sino kayo lumakubat? Yun lang. Hindi masaktan. Kasi lang ito. Kuya Kirit baga. Hindi na kami yan. Hindi yan. Ayun na yan. Papunta na kami. Ayun mga sinag, naitayo na. Bahala na sila dyan. Maliligo muna kami. Ayun mga kasinag, pupunta tayo sa Rawis. Kasi nandun daw yung mga bata eh. Ayan. Pahibas na pala ang dagat. Ano? Well, naghibas na. Maliit na ang ano. Andito yata kanina ang tubig. Hindi, basa-basa pa yun. Ayan, nagkakagulo na yata yung mga bata dyan mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, itong ano, inaalagaan ko ang lupa, yung gilid na ano dyan, buhanginan, yung gilid ng dagat dyan. Napakaganda naman yung mga kasinag. Maganda na maligo dyan kahit medyo mabato siya. Hindi man talaga totally napaka mabatong masyado. Saka hindi gaano lumalabo ang tubig. Hindi kagaya sa ibang liguan dito na lumalabo ang tubig.
Dito mga kasinag, hindi. Ah, nagkaano kayo dyan? Ayun mga kasinag, ayan pala yung anak kong panganay, si Colin. Tapos yung bunso ko, si Chloe. Dito yung mga bata, oh. Ayan, nagkakagulo na sila. Si Janjan palang wala. Ayan mga kasinag, maligo muna tayo. Saan mo iniwan yung cellphone mo? Shoutout pala sa kanila. Sa mga chikiting na naligo dyan. Diba, oh? Tuwan-tuwa ang mga bata, mga kasinag. Diba? Oh. Natutulong mga kasinag, napakaganda talaga itong lugar na ito. Yan ang bang inaalagaan kong lupa, oh. Yan dyan sa taas na yung mga kasinag. Ang sarap maligo! Ang sarap maligo! Mga sinag, halina kayo, paligo na tayo! Magkakabaw tayo ng gusto! Uwian na tayo mga kasinag, uwian na. Nakapag pakondisyon na tayo. Kasi mainit nga ang panahon. Tama-tama lang yan. Na tayo anak. Susod ka lang ulit bumawi. Anak ng lalaki mga kasinag. Huli na kasi dumating. Sabi sa akin, bakit ang dali na, huwi na. Ay huli kasi siyang dumating. Ang ganda talaga na dito mga kasinag, oh. Presko, sarap. Ayan ang mga kasinag yung itinayo natin kanina. Kinakabitan nila ng ano, ang tawag dyan, yung banderitas. May palaro kasi mamaya dito mga kasinag, palisibo. Paunahan makakuha doon sa talbos. Ayan, busy ang mga gwapo. At pati yung isang maganda dyan, oh. Busy, oh. Seryoso. Ayan si Kabox. Saan po tao, Kabox? Bili ko ng ano, gasolina. Ayan. Scatter po. Saka mag-scatter. Yan po sa inyo, tapos Arme. Naghingi ka mabiling gasolina kayo. Ikawan pa ako. Okay. Pag-scatter ko yung gilid ng ano. Ay, bahay mga kasinag. Presko. Wala ka na, siya.
Shout! Mga kapatid dito dati ha. Ayan pala mga sinag, ang biyanang ko napakaganda, si Mama Merna. Ayan, si Ate Jean, kilala niyo man yan, yung ex ko mga kasinag. Ayan, si Mrs. Walahan. Ayan. Tapos si Maylin, kapatid ni Mrs. Tapos si Pacquiao. Harap ka daw dito. Puro biguti ka baga. Ara ka lang akong biguti. Ayan mga kasinag, mabanlaw na kami. At medyo Makati na. Update ko lang ulit kay maya maya. Ay, yung kalabuko palan. Patubugin ko muna si Magayon mga kasinag. Ayan ang mga kasinag si Magayon, oh. Nakalugmok na dyan, busog na yata yan. Hindi na kumain. Bago natin ilipat si Magayon mga kasinag dun sa kanya lubluban, tignan muna natin si Bagwis dito kung nandito pa. Tignan natin kung kinain na niya yung binigay nating daga. Bagwis! Asan kaya? Oh, andito pa! Andito pa mga kasinag! Swerte, hindi umalis! Hindi lumaya si Bagwis. Andito, oh. Ma-update ko naman kayo. Kala ko kasi yung mga kasinag, kanina nga ay pinakita ko sa inyo. Si Bagwis, binigyan nga natin ng daga. Ngayon, andito siya. Ayan, oh. Sa taas ng puno ng niyog. Opo. Asan na yung pagkain mo? Kinain mo na ba? Ha? Opo. Kinain mo na yung pagkain mo? Oh. Parang hindi ka nabusog. Asan na yung daga? Ha? Kinain na siguro mga kasinag. Pero hindi pa bintog yung kanyang kanyang dibdib. Oh, dito ka lang ha, wag paralayas ha. Ano? Opo. Ang titingnan mo dyan? Ha? Opo. Sige na, babay na, uwi na ako. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis ayun, sa itaas ng niyog. Ilipat ko naman si Magayon sa lubluban kasi medyo mainit ng mga kasinag. Kailangan na rin ni Magayon na maligo. Tayo nga ay nakapagligo na. Si Magayon naman. Si Bagwis mga kasinag, dyan na muna yan. Iwanan muna natin si Bagwis at para maano niya, makakapag relax naman si Bagwis dun mga kasinag. Halika na. Maligo ka na rin dito. Okay. Ayan na si Magayon mga kasinag. Dito. Uy. Ito, sumunod ka lang dito. Ayan. Tama-tama ang init ng panahon mga kasinag. Paliguin muna natin si Magayon. Sumabit. May lublob na. Doon sa lubluban mo. Saan ka ba lulublob? Diyan. Tubog na dyan. Ayan mga kasinag, iwan ko muna si dito, si Magayon. Update ko na ulit kayo maya maya.